Speaking my heart like it really is, 'cause I can't take another no. Ganito ang itsura dito guys. Pagpasok mo, yan yung entrance. Diyan din yung exit. Tapos, ayan, ganyan. Tapos yun dyan. Ayan siya guys. Tapos yun yung pasukan. How much for one person? And then we can go down from there. So we will go down inside the Atlantis. Really? Okay, thank you. Kaya pala mahal siya. Even you have null card, same price, huh? Thank you. This is two-way, right? Thank you. Yan. Ito yung pasukan. Dito kami nakasok. Ito po. 30 dirhams. Wait lang, sis! Ayan yung display. Ala! Ayan yung way. Yan dito. And aakyat na kami sa loob. Guys, wait lang. Napasubo ako. Guys, meron, ala, ano ba naman itong camera? Ano guys, yung bayad ay 30 dirhams per head. Wait lang. Yan siya guys, yung labas. Oh. Nag-out of focus na naman. Hindi masyadong kita kasi madumi yung bintana. But that is the view guys. Ang pamasahe guys is 30 dirhams per head. Bababa kayo sa dulo, sa may Atlantis na mismo, sa loob ng Atlantis. And napakaganda dun sa loob ng Atlantis guys. Promise. Nakikita natin siya mamaya. Yung hindi mo na kailangan ng mall card kasi yung bibigay sa'yo is card talaga na para dito lang, hindi siya mall card. And papasok na kami. Gusto ko sa unahan, sis! Gusto ko sa unahan, sis! So, okay lang. Ay, kasi bawal dun siya. The next station is Al-Ittihad Park. Al-Mahattan Qadima ila Hadiqat Al-Ittihad. Hindi ko makuhanan yung gilid mga sis. Kasi, matawag dito. Hindi ko makuhanan yung gilid. So, dito lang muna ako sa kanan. Tapos, mamaya na lang sa kaliwa ako pupunta. The next station is Al-Hilton. Al-Mahattan Qadima ila Hilton. Ang ganda sis! Para tayo nasa ibang lugar.
Hudson Cardinal, Last station na Atlantis, Florida. Atlantis, Florida. Ayan, diba? Ang ganda. Ay, mali. Your attention please. This train terminates at the next station. Please remember to take all your belongings with you. As you leave the train at the station, please mind the gap between the train and the station platform. يرجى الانتباه. خدمة هذا القطار ستنتهي في المحطة التالية. يرجى أخذ جميع أغراضكم الشخصية قبل مغادرة القطار. Ay, naku. ويرجى مراعاة الفراغ بين القطار والرصيف. Last station. Hindi kita, sis. La, ito yung ano, no? Yung, ano ba pangalan nun din? Yung may mga rides. Ay, ang ganda sa loob, sis. Hindi nakita kasi. Ano? Ala! Ayun, ganda. Wala sa baba. Ganda pala dito sa loob, sis, eh. Yan na, baba na kami, sis. Baba na kami. Yun mo, entrance din sa Atlantis. Ano tayo din? Pababa na kami. Ala, ang ganda sa labas. Ang ganda sa labas, sis. Tignan mo. Nakakatuwa. Ganda sa labas na din, oh. Yan sila, my friend, yung mga kasama namin kanina sa loob ng train. Yan, guys, mayroong ano dito, oh, yung parang anuhan. Ayan, guys, yung mga ano, mga rides. Yan siya. Yun. Today, mega pass. Hindi kasi pwedeng pumasok dun eh. Yun siya, tapos ito siya. Pagka ano ka, UAE ka, meron kang 200 per day. Pero pagka ano, Turista. turista 300 day. Ah, mahal pala pag turista. Ano siya? Bar siya. Open bar siya sa loob. Ang pangalan ay Wave House. Tapos may mga palaruan ng bata sa loob. So kung gusto mong uminom, may mga bata din sa loob. Ayun. Tapos di ko kasi makunan, guys, dahil may mga tao nakakaya. Baka bawal mag-vlog kasi may mga alak eh. Pero yun, titignan ko dito sa labas.
Tunay yan mga sis. Naglolo ko yung camera. Nakakaasar. Naglolo ko siya nang naglolo ko kanina ba ito? May bayad na siya papunta doon. Yan guys, may bayad doon. Pero nakapasok na kasi ako dyan dati nung nagtatrabaho pa ako dun sa dati kong company. So pag nagsusundo kami ng mga tourist, nakakapasok ako dyan. So alam ko yung laman sa loob. Bakit pa ako mapasok para magbayad, diba? Ito si Abby, hindi pa siya nakakapasok. Hindi naman papasok. Yan lang pala yun. Yan lang guys, kung pupunta kayo dito para maglibot, yun lang yung makikita nyo sa 30 dirhams na babayaran nyo para sa ticket. Pag gusto nyo pumunta sa mga loob niya, may mga additional bayad. May mga entrance fee. Kunyari, gusto nyo pumunta dun sa, ano ba yun? Yung, kanina yung may wave na mga tubig-tubig, ganon. Magbabayad kayo. Yung mga open bar. May mga open bar. Pwede kayo uminom. Ayun, pero may mga bata kasi na dino. Diyan muna kayo guys kasi maraming tao sa likod ko. Baka magalit sila. And ang laki ng baba ko. Diyan muna kayo sa malaki kong baba. Ano, kaya lang pala yung laman sa loob. Kala ko makakapasok tayo dun sa may ano eh. Yung pangalan yun de, yung may mga pool. Buti na lang nakuhanan ko kanina no, nung nasa train tayo, no? Ayun guys. Labas na kami kasi wala naman eh. Delivery ko si Javi sa Starbucks. Napacheck-in ka ba? Ayan guys, ganito sa labas niya. Ito yung labas. And ayan oh, ano ba yung hakasan? Hakasan? Yan yung entrance doon sa loob. Pinasukan namin. Tapos ito yung labas. Oo, punta tayo doon sa batuhan? Oo, tingnan lang natin. Yan guys, yung Atlantis. Ito dito kami. Hindi ka pwedeng pumasok dyan kasi hotel yan. Doon lang kami sa parang mga adventure area nila na may bayad. Dito kami pupunta sa Cornish. Sa tabi na. Oh, tatawid lang kami guys. Punta tayo dun sa kabila. Oh, tanong mo din, may U-drive. Ayun yung sinabi ko sa'yo. May U-drive. Ayan sis. Dali sis. Sis ka dyan sa likod. Yun yung Atlantis. Yun siya. Ano na guys, magsi 7 PM na. Tapos yan yung makikita mo. Dito, sa tabing dagat. And yun yung tabing dagat. Itong hotel na to guys, tinatayuan ng hotel na to is dagat. Tinabun-tabunan lang siya para makapagpatayo sila ng hotel. So from doon sa sinakyan natin kanina na station, tinatabunan na nila yun. Yung mga nadaanan natin kanina is Palm Jumeirah yung tawag doon. Ito naman Atlantis the Palm kasi andito yung, ano ba tawag dyan? Atlantis, ayan. Andyan yung hotel, kaya tinawag na Atlantis. Tapos yung mga bahay dun sa gilid-gilid, ano yun guys, korting dahon. Yung area na yun, kaya tinawag nilang the Palm kasi para siyang dahon ng itsura niya. Papakita ko sa inyo mamaya kung ano yung itsura kasi kanina hindi ko siya masyadong nakunan kasi kailangan ko mapicturean yung ma-video yung papunta ng Atlantis. So hindi pantay yung kilay ko. Pagpasensyahan nyo na naman. Ayan, yun lang. And lalakad na kami pabalik guys. Yun lang yung makikita nyo dito sa 30 dirhams na binayaran nyo papunta ng Atlantis. Ang makikita nyo lang is yung pinakita ko sa inyo kanina dahil may mga bayad bawat entrance may mga bayad siya. Kagaya nung aquarium, 45 dirhams yung bayad papasok para makapasok ka sa loob. Ayun guys, yun na yung namin, adventure namin ni Habi tonight. Ala, lobat na ako sis. Adventure namin ni Habi. Papalitan ko tong battery ko kasi na-charge ko siya konti, yung battery ko kanina. Diyan kami papasok mamaya. Ubusin lang namin yung drinks kasi bawal drinks sa loob. Yan guys. Punta na kami sa taas. Yan. Akyat na kami ng train. Papaakyat na kami. Ay, baka maiwan kami ng train. Matagal maghintay. Sino sis? Oo sis, daliin mo sis. Sayang yung 30 dirhams. Hindi natin na nasulit yung liwanag.
madilim na. Ganyan yung itsura ng palm dyan. Para siyang damo. Natay ni Kuya Ilaw. Ayan na siya. Para makita natin yung... The next station is Ay, ang ganda sis. Hindi siya masyadong kita. Dito talaga tayo dapat. Ayan na siya mga sis. Yan yung kanina. Ganda niya sa gabi, diba? Ito yung mga siya dito masyado. Labas na kami sis. Ito na tayo. Labas na kami. Kuya, thank you. Bye-bye. Tagay! Punta na kami ng parking. Kinukuha yung card. Ay, teka lang pala guys. Ito yung itsura niya. Sinasabi ko sa inyo kanina. Ganyan yung itsura ng palm. May mga bahay siya sa gilid-gilid. So, ayun. Yung paligid. Yun yung may mga... Ito yung bahay to, diba, de? Ito sa... Oo nga, ito nga, diba, bahay yan, no? Yung mga yan, guys, yan. Palibot na yan. Tsaka yung mga ganun-ganun, bahay yan. Tapos dito tayo, ito tayo. Yan tayo. Diba, no, de? Dito tayo ngayon, manggagaling. Ay, dito tayo bumaba. Yan siya. Dito tayo bumaba. So, dito tayo sumakay. Dumaan tayong ganyan. Ayun yung Atlantis kanina. Yung nasa... dulo. Yun. Tapos yun na yung parang bakod. Yun lang. Kasi yung sinakyan natin kanina, guys. Yun yung mga hotel sa paligid. Oliver. Ayun siya. Yun lang, guys. Labas na kami ni Habi. Ha? Humid na. Patayin ko na sis. Kasi magmo-moist. Ang buti pa rin ang mukha ko. Hindi ko alam kung bakit. Pero hindi ako naka-foundation. Nag-ano lang ako guys. Concealer. Tsaka yung polvo. Polvo. Ayan na. Patayin ko na madilim. Yun lang yung ano namin. Hanash namin ngayon ni Habi. And thank you for watching guys. Bye. See you on my next vlog. Nakabili na ako ng tripod ko guys. Yung gorilla na maliit. Ito siya. Hindi ko kasi nadala yung malaking gorilla pad ko. So, salamat sa sponsor niyan. Oo. Thank you sa nag-sponsor. Sino? Jay mo to. Thank you sa nag-sponsor nito guys. And kinuha ko to dito.